Welcome to my channel, MJTV Crave and Taste. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ginataang santol na pwede ninyong pagkakitaan sa maliit na puhunan. All set na ang ating mga ingredients. We have oil, minced garlic, minced onion, minced chili, salt, bagoong alamang, giniling na baboy, gata ng nyog, at ang ating pinigaang santol. Kailangan muna natin siyang pakuluan hanggang lumambot, banlawan ng mabuti at pigaan para maalis ang asim at hindi magtubig ang ating ginataang santol.
Please don't forget to subscribe on my channel, MJTV Crave and Taste.